Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng lolo ng kaibigan ko na itago na lang natin sa pangalang Joaquin. Taong 1969, Isla ng Buhi, Camarines Sur. Itong mga panahong ito, kasalukuyang mangingisda sa sapa ng buhi itong si Joaquin. Baldado na noon ang kanilang padre de pamilya, kung kaya't tanging siya at ang kanyang matandang kapatid ang inaasahan sa kanilang tahanan. Dalawa lang silang magkapatid at maaga pa sila noong namulat sa kahirapan. Ni hindi nga nila nagawang makatungtong noon ng paaralan dahil na rin sa kakapusan nila sa buhay. Ayon kay Joaquin, na noong bata pa lang sila ay tinuruan na sila ng kanilang ama na maghanap buhay. Sa murang edad niya noon, ay naglalako na siya ng mga isda sa baryo ng buhi. Hindi naman ito alintana ni Joaquin sa kadahilanang ang nais niya lamang ay matulungan ang kanyang pamilya. Kahit maraming pangarap noon si Joaquin, pilit niya pa rin itong ipinagsasawalang bahala dahil sa kakapusan nila sa buhay. Nais man niyang mag-aral at mamuhay bilang isang ordinaryong bata, ay aminado siyang malabo niya itong magawa. Sa pagkakatanda ni Joaquin, nasa 9 o 10 taong gulang pa lamang siya noon nang mabalda ang kanyang ama dahil na rin sa pangingisda. Pagsasalaysay ng kanyang ama sa nangyari, ay nakakita umano siya ng isang engkanto na siyang naging sanhi ng pagkakaroon niya ng sakit. Magmula noong nakita niya ito, ay nabigo siyang alayan ang engkantong kanyang nasilayan at doon na siya dinapuan ng kamalasan. Sa pagtagal ng panahon, natuto ng mamuhay bilang isang baldado ang kanilang ama na umaasa na lamang sa lakas nilang dalawa. Isang araw, maaga pang pumunta ng sapa itong magkapatid. Inagahan pa nila noong mamingwit at manglambat, gawa ng alam nilang anihan noon ng mga isda sa sapang yon. "Uy, Joaquin, nadala mo ba yung lambat na ginawa ko kagabi?" tanong ni Boyoy. "Oo kuya, nandito. Akala mo ba nakalimutan ko?" Pabirong sagot naman ni Joaquin. Nang marinig ito ng kanyang kapatid, ay tumawa lang naman ito habang sila ay naglalakad patungong sapa. Ilang minuto lamang noon ang binuno nilang paglalakad at nadapo na nga sila sa dalampasigan nito. Nadatnan nila noong nakatago sa dalampasigan ang kanilang lambat, kung kaya't pinagtulungan nila itong ibalik sa sapa. Habang naglalakbay sila sa isla ng Buhi, napansin nilang napakaraming sinarapang nagsisilanguyan sa ilog. Sa sobrang pagkatuwa noon ng dalawa, ay agaran nilang kinuha ang kanilang bagong lambat na siyang agaran naman nilang ginamit upang mahuli ang mga sinarapan. Kaya sinarapan ang tawag sa isdang yon, dahil ang tawag sa lambat na ginagamit sa panghuhuli nito ay sarap. Yun din ang pinakamaliit na isda sa buong mundo na pwedeng kainin ng tao. Habang nanghuhuli sila Joaquin ng sinarapan, ay halos hindi nila alintana noon ang init sa paligid. May mga iilan silang nakakasabay noong namimingwit ng isda, kung kaya't naging panatag naman silang walang mangyayaring masama sa kanilang dalawa. Bago pa man noon sumapit ang tanghali, ay marami na rin silang nahuling sinarapan sa sapa. Ang ilan sa mga ito ay inilagay nila sa suka na siyang magiging ulam nila sa tanghali. Sa pagsapit ng 12:00, pinili muna ng dalawa na tumabi sa dalampasigan upang makakain.
Isinilid na din nila noon sa kanilang lalagyan ang mga sinarapan para hindi ito gaanong mainitan ng araw. Habang sila ay kumakain, panay naman ang kanilang pag-uusap tungkol sa susunod nilang pupuntahan upang mamingwit ng isda. Pinili nilang hapon na mamingwit ng malalaking isda dahil kapag hapon, umaahon ang mga malalaking isda sa medyo mababaw na parte ng sapa. Matapos nilang kumain noon, pinili nilang magpahinga muna saglit upang mapaghandaan ang susunod nilang trabaho sa sapa. Habang sila ay nakahiga sa puno, biglang pumasok sa isipan ng kapatid ni Joaquin na tumungo sa kabilang parte ng sapa na siyang pinangingilagan ng mga mangingisda. "Uy, Joaquin, punta kaya tayo dun sa kabilang ibayo ng sapa. Malay mo, nandun yung mga malalaking isda. Siguradong suswertehin tayo ngayon pag nagkataon." Wika ni Boyoy. Nang marinig ito ni Joaquin, ay halos pinili nitong tumahimik na lamang habang nakahiga. Habang hindi niya ito kinikibo, panay naman ang pagpapaliwanag ni Boyoy tungkol sa mga rason kung bakit sila tutungo sa lugar na yon. Ayon kay Boyoy, na maaaring nataboy patungo sa kabilang parte ng sapa ang mga isda dahil sa ginagawang panghuhuli ng iilang mangingisdang kasama nila sa sapa. Kung iisipin kasing maigi, medyo may punto naman ang kanyang kapatid sa nais nitong gawin. Nang tuluyang makumbinse si Joaquin, ay napapayag na rin ito ni Boyoy. Bago pa man noon pumatak ang alauna, pinili nilang muling magsagwan patungo sa kabilang ibayo ng sapa. Masaya sila noong pinagmamasdan ang iilan nilang kasama sa lugar habang patuloy na nagsasagwan papalayo sa mga ito. May mga iilan din silang kasama noon ang nagbigay babala sa kanila sa panganib na kanilang makakaharap sa ibayo ng sapa. Pero ang lahat ng mga babalang yon ay binaliwala ng dalawang magkapatid. Isang oras lamang noon ang lumipas at tuluyan na nga nilang narating ang kabilang ibayo. Tahimik sa lugar na yon at tanging pagsipol lamang ng mga ibon ang kanilang naririnig. Wala din sila doong nakikitang mga mangingisda na siyang labis naman nilang ikinatuwa. "Kuya, parang tama ka nga sa sinabi mo kanina. Tingnan mo, napakaraming malalaking isda sa sapa." Wika ni Joaquin habang patuloy itong ngumingisi. "Sabi ko sa iyo tiwala ka lang. Suswertehin tayo ngayong araw." Sagot naman ni Boyoy. Matapos nilang makapag-usap, agaran din naman nilang inumpisahan ang kanilang trabaho. Sa sobrang wili noon ng dalawa sa pamimingwit, kung kaya't hindi na nila napansin ang takbo ng oras. Nang tuluyan na nilang mapuno ang kanilang bangka, doon nila napagtantong napakadilim na pala sa lugar na kanilang kinaroroonan. Sa hindi inaasahang pagkakataon, biglang nakarinig silang dalawa ng pagsigaw ng taong naroon sa dalampasigan. Sa sobrang pagkagulat nilang dalawa, ay pinili nilang tumahimik at pagmasdan ng buong paligid. Dahil sa medyo may kadiliman na noon sa lugar, kung kaya't hindi nila gaanong maaninag ang mga taong naroon sa dalampasigan. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang ni Joaquin nang makasilay siya ng dalawang mapupulang mata sa isang punong nakatayo sa mababang parte ng sapa. Nakatitig sa kanila ang mga matang yon na para bang meron itong binabalak na masama. Kasabay ng pagsilay niya sa mga mata ay ang dahan-dahan niyang pagkalabit sa kanyang kapatid. "Kuya, tingnan mo yung malaking sanga ng puno.
Merong nakatitig sa atin. Bulong ni Joaquin sa kanyang kapatid. Kasabay ng pagwika nito ay ang agara namang pagsipat ni Boyoy sa punong yon. Pagtingin niya dito, laking gulat na lamang niya nang masipat din niya ang tinuturo sa kanya ng kanyang kapatid. Alam niya noong hindi sila pinaglalaroan ng kanilang mga paningin, kung kaya't dali-dali niyang sinagwa ng kanilang bangka sa pagnanais na makalayo sa lugar na yon. Nagkataon namang wala silang dalang kahit na anong uri ng sulo, kung kaya't labis silang nahihirapan sa pagsasagwan. Wala din kasing liwanag noon ng buwan na magbibigay sa kanila ng gabay sa kanilang pagtahak ng daan pauwi. Habang patuloy silang nagsasagwan, ay wala silang kaide-ideya sa lugar na kanilang pupuntahan. Ilang minuto lamang noon ang lumipas, biglang naramdaman nilang sumayad ang kanilang bangkang sinasakyan sa lupang nasa ilalim ng sapa. Isa yung indikasyon na tuluyan na nilang narating ang mababang parte ng sapa noong mga oras na yon. Dahil sa sobrang takot ng dalawa, kung kaya't hindi na nila napag-isipan ang sumunod nilang gagawin. Nang maramdaman ni Boyoy na naroon na sila sa dalampasigan, agaran din naman itong tumalon sa bangka ng walang pagdadalawang isip. Sa sobrang takot din noon ni Joaquin, ay pinili niyang sumunod sa kanyang kapatid ng walang pagdadalawang isip. Habang patuloy sila noong tumatakbo, pilit nilang inaalala ang bangkang kanilang naiwan. Kuya! Yung bangka natin! Paano yun? Nag-aalalang tanong ni Joaquin habang patuloy silang tumatakbo. Huwag mo na munang alalahanin yun, Joaquin. Sumunod ka lang sa akin. Balikan na lang natin yun bukas. Sagot naman ni Boyoy. Nang marinig ito ni Joaquin, pinili niyang sundin na lamang ang sinabi ng kanyang kapatid. Ilang minuto pa noong pagtatakbo, ay biglang napatigil si Boyoy nang masipat niyang papasok na sila sa kagubatan. Hindi nila alam ang lugar na yon, kung kaya't hindi na nila tinangkapang pumasok roon. Ang ginawa nilang dalawa ay ang umikot sa lugar na pagbabakasakaling meron silang makitang bahay. 30 minuto pa ang lumipas at tuluyan na ngang nakasilay silang dalawa ng sulong may siga, di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Alam nilang may bahay ang lugar na yon, kung kaya't agaran din naman nila itong pinuntahan. Nang makalapit na sila doon, ay meron silang nakitang 4 na kubong nakatayo. Ang 2 sa mga ito ay merong sulo at ang 2 naman ay animoy walang taong nakatira. Sa paglapit nila sa kubong merong siga, ay pinili nilang kumatok sa pagbabakasakaling pagbubuksan sila ng mga taong nakatira sa lugar na yon. Minuto lamang noon ang lumipas nang makarinig sila ng dahan-dahang pagbukas ng pinto. Umatras noon ang bahagya si Joaquin sa kadahilanang hindi siya kumbinsido sa mga taong nakatira sa lugar na yon. Ayon kasi kay Joaquin, na ang mga bahay kasing nakita nila noon ay naroon sa liblib na lugar na halos tagong-tago na dahil sa mga nagsisilakihang puno sa paligid. Ang labis pa noong ipinagtataka ni Joaquin kung bakit 4 na kubo lamang ang nakikita niya sa lugar na yon. Kung baryo kasi noon ang kanilang tinungo, ay maaaring higit pa sa 4 na pamamahay ang kanilang masisilayan. Nang bumukas na ang pinto, biglang bumungad sa kanila ang isang kalbong lalaki na halos triple ang laki sa kanilang 2. Nanlilisik ang mga mata nito
at halos wala itong buhok sa ulo. Meron din itong daladalang patalim na punong-puno ng dugo. Magandang gabi ho, Manong. Pwede ho ba kaming makituloy? Nag-aalalang wika ni Boyoy. Kasabay ng pagwika ng kapatid ni Joaquin ay ang agarang paghila sa kanya ng lalaki nang sa hindi maipaliwanag na dahilan. Hindi na noon nagawa pang lumaban ni Boyoy dahil sa bilis ng pangyayari. Nang masipat ni Joaquin ang ginawa sa kanyang kapatid, ay pinili niyang kumaripas ng takbo upang makalayo sa lugar na kanilang kinaroroonan. Habang patuloy siya noong tumatakbo, panay naman ang pagsipat niya sa kanyang kapatid na naiwan. Pagsilay ni Joaquin kay Boyoy, bigla na lamang tumulo ang kanyang luha nang makita niya itong pinagtatataga sa ulo ng lalaking humatak dito. Wala nang nagawa noon si Joaquin kung hindi ang iwan ng kanyang kapatid sa pagnanais na maisalba pa niya ang kanyang buhay na dahan-dahan nang nalalagay sa peligro. Nang marating niya ang dalampasigang kinaroroonan ng kanilang bangka, ay agaran din naman niya itong hinanap. Kahit magkasugat-sugat na doon ang kanyang paa, pinili niya pa ring ipagpatuloy ang paghahanap sa nawawala nilang bangka. Awa naman ng Diyos, matagumpay niyang nahanap ang bangka na siyang agaran din naman niyang sinakyan. Dali-dali niya itong sinagwan papalayo sa dalampasigan upang tahakin ang kabilang ibayo ng sapa. Ilang minuto pa noon ang lumipas, ay biglang nakaramdam si Joaquin ng kakaibang pagkumpas ng pakpak ng ibon sa ibabaw niya. Halos alam niya noong aswang na ang sumusunod sa kanya dahil sa huni nitong kakaiba. Habang patuloy siyang nagsasagwan, panay naman ang pag-alala ni Joaquin sa kanyang naiwang kapatid. Kuya, patawarin mo ako. Mangiyak-ngiyak na wika ni Joaquin. Ilang minuto pa noong pagsasagwan at doon na niya naramdaman ang paglapit sa kanya ng aswang. Alam niyang nasa itaas na ito ng kanyang bangka, pero pinipilit niya pa ring huwag itong tingnan kahit anong mangyari. Paniniwala kasi noon nila Joaquin na maaaring matigal po ang kanilang kaluluwa sa pagsilay lamang sa aswang sa kahit anong parte ng katawan nito. Kapag umabot sa puntong matigal po na siya, ay yun na din ang katapusan ng kanyang buhay. Kahit nawawalan na noon ang pag-asa si Joaquin, patuloy pa rin siyang nagsasagwan upang kahit papaano magawa niyang ilaban ang kanyang buhay. Hinanda na din niya noon ang kanyang sagwan upang mahampas ang kahit na anong uri ng nilalang na magtatangkang lumapit sa kanya. Nang maramdaman niyang papabulusok na sa kanyang kinaroroonan ng nilalang, pinili niyang pumikit na lamang dahil sa sobrang takot. Nang papalapit na ito sa kanya, sa hindi inaasahang pagkakataon, ay merong kung anong nilalang ang dumangka sa aswang na yun. Bigla itong hinatak papailalim ng sapa sa hindi malamang dahilan. Habang nagpupumiglas noon ang aswang, rinig naman ni Joaquin ang pag-alulong ng nilalang sa ilalim ng sapa. Nang mapagtanto niyang wala nang sumusunod sa kanya, agaran din naman niyang sinagwa ng kanyang bangka ng mabilisan. Hindi na niya noon ninais pang lumingon upang maiwasang makasilay ng hindi kaaya-ayang nilalang. Nang tuluyan ng bumalik ang katahimikan sa paligid, ay biglang nakarinig si Joaquin ng isang tinig na nanggagaling sa sapa. Pasensya ka na sa sakit na naidapo namin sa iyong ama. Ginawa lamang namin ang bagay na yon
dahil sa napatay ng ama mo ang kaisa-isang anak ng reyna. Ngayong nagawa ka na naming matulungan, ay bayad na kami sa aming utang. Wika ng nilalang. Kasabay ng pagwika nito ay ang muli nitong pagtalon sa sapa na para bang isa itong isda. Hindi na ito gaano pang pinansin ni Joaquin dahil sa labis na takot na kanyang nararamdaman noong mga oras na yon. Dagdag isipin din sa kanya noon ang nangyari sa kanyang nakatatandang kapatid sa kubong kanilang pinuntahan. Nang marating na niya ang dalampasigan, pinili niyang iwan na muna ang kanilang bangka upang mabalikan na lamang ito kinabukasan. Pagdating niya sa kanilang tahanan, panay naman ang kanyang pag-iyak habang ikinukwento niya ang nangyari sa kanyang kapatid. Nang marinig ng kanyang ina ang mga nangyari, wala naman itong nagawa kung hindi ang umiyak na lang din. Doon na din ikinuwento ng kanyang ama ang tungkol sa pugad ng mga aswang na nadapo sa ibayong parte ng sapa ng buhi. Di na niya ito piniling sabihin sa kanyang mga anak dahil sa nais niya itong makahuli ng mga isda nang walang gaanong iniisip. Dahil sa pangyayaring yon, ay naibunto ni Joaquin ang kanyang galit sa baldado niyang ama. Kinabukasan, pinili niyang maaga pang umalis sa kanila upang hanapin ang kanyang nawawalang kapatid. Pagdating niya sa dalampasigan, laking gulat na lamang niya nang makita niyang nawawala na ang kanilang bangka. Hinanap niya ito ng hinanap hanggang sa narating niya ang isang bahay na nakakuha ng kanilang bangka. Pagsilay niya sa pangdagat nilang sasakyan, laking gulat na lamang ni Joaquin nang masipat niyang wala na ang mga huli nilang isda at ang tanging natira na lamang sa loob nito ay ang damit na suot ng kanyang kapatid. Nang masipat niya ang damit nito, ay doon na humagulgol ng iyak itong si Joaquin. Doon niya kasi napagtantong tuluyan na ngang namatay noon ang kanyang kapatid sa kamay ng lalaking nakatira sa kubong kanilang tinungo. Onoy! Ang aga-aga umiiyak ka. Anong problema? Gulat na tanong ng lalaking nakakuha sa kanilang bangka. Wala po, Manoy. Pasensya na kayo, ha? Salamat po pala. Dahil nagawa niyong ibalik sa akin yung bangka namin. Sagot naman ni Joaquin. Kasabay ng pagwika nito ay ang agaran niyang paghila ng kanilang bangka habang patuloy na tumutulo ang kanyang luha. Magmula noong nangyari ang insidenteng yon, pinili na lamang ni Joaquin na humanap ng desenteng trabaho sa kanilang baryo. Isinumpa na rin niya sa kanyang sarili na hindi na siya muling manglalambat sa sapa kahit kailan. Magpahanggang ngayong kasalukuyang panahon, kahit meron ng sikat na negosyo itong si Joaquin, hinding-hindi pa rin niya malilimutan ang nangyari sa kanila sa sapa ng buhi at ang naiwan sa kanyang isipan na mga katagang, "Paalam, Kuya." Okay, nalungkot naman ako dun sa parte na paglingon niya pinagtatataga na sa ulo yung kapatid niya. Sobrang sakit nun. Lalo na kung sobrang close kayo ng kapatid mo, 'di ba? Tapos makikita mong ganun. Parang kung ako lang siguro babalik ako kahit matigok na, bahala na, basta mapagtanggol ko yung kapatid ko. Pero ewan ko rin kasi wala naman ako sa sapatos ni Joaquin nung mga oras na yun para sabihin kung ano yung pwede kong gawin, di ba? Yun naman kung ako lang. Pero ewan ko kasi, ang hirap sabihin di ba? Baka pag nandun na ako sa sitwasyon, biglang atras
Bago natin tapusin tong video, shoutout ko muna yung mga random subs natin na nag-comment sa pin comment. Andyan sina Dimples Yumi, Mandy Corisay, Ana Villanueva, Rani Tabernero, Jeffrey Quijano, Norberto Sanchez, Cholo Caleb, Raymond Mindaros, Aya Flores, Jubert Estores, Alken Manyozo, Burn25, Winston Kagaanan, Ronald Ebuenga, Mayril Padua, Beltran Dalen Jr., Manilin Balansag, Nordic Baes, Etchel Visbal, at kay Liz Kai. Baka sa next upload natin walang shoutout kasi dire-diretso yung narration ko ngayon. Ano ngayon? 3 AM, tas magnanarrate pa ako ng 2 stories, baka wala tayong shoutout doon. Pero after ng 2 stories, baka doon na tayo mag-shoutout ulit. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.